Actually, ang weather din is muro ng tugnawa. At sa kumustaon ang wala kadala og jacket. Naporting ni Pisa. Oh, katol na dyan kayo, like seriously. Ang plano na kayo is mag-pack-pack manunta ko na. Kayang camping. Tugnaw dyan kayo sa guys, promise. Ya, wala pa makontento kaya naka-shorts. Nag-milk tea pa. Hello guys, ako na sa ding nag-inusarang jimmah kabakang bisayang baki elferain. Og welcome sa akong bagong series, ang Bisaya kong series. So, so right now of course, kuyog ay actually guys, nakita na siguro sa title ko, asa ko pa daw, pero ang akong kuyog karon kay ang banggiitan gihapong mga laagan, mga stewardess. Kapong ka. Pailay sa oy kani siya si Albrin. Hi, my name is Brian. I'm calling you from United Airlines. And how can I help you today? And of course, ang pinaka-shoopang nga si Chris. So actually, napamilaing kuyog, duha ka shuto. Duha ka tambok. Duha ka tambok. Yeah, basta makita rin nyo later. Tambok kita siya, promise. So in fairness, first time naman makatongtong ano yung airport. Ang sabi tawag, Mactan Cebu International Airport. So mo ni siya Mactan International Airport. So mo ni siya ang mga bagong kipanghambog sa Cebu ug ako na-observe pa lang kay andan ala na iya niya. Gatrush mo lang mga puro maganda. Uy, mga shoot to kabagpakay man. Tara, oh. Pero sabi ka na siya si Ruby, magkailan naman man niya and Sigawan live. Maglibre siya book up your wine. Kay late. So kani Chris man, di ikaw. mudagan ka pag Dapat si Billy ginagos imong gabon, like ang ay din. Oh, nabito ko na siya, tulog ako. So actually guys, ang kani siya mo ni siyang among mga tanang klase sa vouchers, tanang papit. Sa Metro Basta? Bank. Metro Bank, sponsor. So mo ni nindot nga tips at no, mas nindot kung mag-group gani yung mga travel, mas nindot kung usang mo print sa tanan para panghatag na lang diri sa airport o mas hapsay na. Kung saan ni? Sa mga gatong... Air para man nino. Sa pera. Isulot naman din ibor tanan bes. Ay guys, naano siya ka na pamidya si Ibo. So, ang kani siya nagpalit sa ibor og medyas. So, ano eh? Kay pang pictorial lang siya actually. So once na siya disposable na siya. Oh, bitaw. Disposable. Gano'n di ay. So mo ni siya usa sa pinakataas ako nga vlog. So actually na namin diri sa boarding area. Na namin sa boarding area kuyog na ang squad. Mo na akong squad karon. Ito guys, gabi. Ako na siya i-documentan na. Kaya mo na siya kung diary karon. Wala. Uy, funny ka sa immigration. Di, actually, first time ko na siya nga first time ko na out of the country nga trip niya sa immigration. Joy, kanisa ako si Ino, ano wala ba sa signatory? Kanisa akong kumpanya, no? Makada, just miss, rat ride. Namin diri sa Mactan, Cebu International Airport. Ano siya ang bagong airport sa Cebu? Nga internationalized at kayo. Huwag na siya ka ng comment sa mga burger. Sa baas na dating mga shoot to mga squawk kayo. So, na-comment si Chris about sa ilang Burger King diri. Kumusta ang Burger King sulod sa airport? Laham. Pag-bound mo ala Cham. Oo, hindi siya si Cham. Uy, tips, ano yung sige baon mo? Kuan. Spoon, fork. Look at joke. Ito. Bound ko og kuan. Oh! Bitaw, dili naman na pag-uwi nga, mahal gid sa airport. Pero na-shock lang ako sa kamahal nga. Uy, 400 man dito nung sa ka-orderan. Uy, kumalit na ako tuna sandwich. Sandwich na lang to. Nagpila man. Natag 85.
Uy, kumusta ang beauty? Kumusta ang beauty? Kuan dila day? Beauty vlogger? This is... Wala kang open na. Ano siya sa Watson's guys, tag 800. In fairness sa kanya tag 20. And sponsored ni. Uy, pero in fairness, vega ang lights, no? Oo. Sa lights ba nila, no? Question kayo, bisag ping akong itaos niya. Taiwan International Airport. We are pleased to inform you that we have landed 30 minutes ahead of schedule of arrival. The local time now is 15 minutes past the hour of 9 in the morning. Ni hao mga kapamilya! Hello guys! Welcome to Taiwan! Ni hao! Walking hao! Ni na! Sige, good! Akan magin mo, deport nurse. So hello guys! Nanami diri sa Taiwan karon og hello kabaw sa ko'y chika. First time kumiyak ka siya ni. Is it tawag guys? Ha? Vocalator. Vocalate? Vocalator. Oh my God, hello guys, welcome back again. Sorry kayo. Actually, after naman ninaog na nga to sa airport, wala na ako naka-vlog kay gubot kayo mga nahitabo. May nagkasinabot sa mga pangutana, wag kayo nakahibaw sa mga pangutana. Bisag unsa na lang ito dlo. So, nagata mong updates right now. Nami karon sa Taipei Araneta, among gihuwat ang katong host na mo kay ni sada nga mong host nga kwaon mi diri sa Taipei Araneta. Yamig dadon niya to sa mong area, sa mong place niya. So, dili man kaya niya nga madalaming 5. So, si Chris og ako magpabilin, ang duha ka babae og si Alvin mo kuyog na to, mo'y magdasa to na namong gamit. Maghuwat lang nila sa mo balik. Then, ang among activity for today is katong sightseeing lang, 4 hours ka sightseeing ug among i-try og tour ang mga tourist spot diri sa mismong Taipei. So, karon guys, we're on our way na pabalik sa Taipei main station para kuhaon na mo ang among Ika'y tickets, transportation cards, Voucher para sa bus tour. para makuha na mo ID. Actually nga to na mo kaon dapat ang voucher para sa sightseeing bus tour. Pero nakalimtan na mo siya. So amo siyang balikon ngadto. Sa to? Kay sa kagubot. So right now ang habilin diri kay si Kapal. Chubby Chambe. Si Chubby Chambe og si Chris kay dili day kaya sa host nga magbitbit og daghan. Puro siya Endemol best, awa. Oh, puro siya Endemol nga logo, no? Yan, nalingaw ko sila mga architecture diri. Hilig sila mga earth colors nga mga building. Yan ko yung color. Kay earth color ko. Ano kang yun na? Ahak, oy. Pero if wala ako masayop mo ni siya ang mga sightseeing bus. Mo ba kanin? Dili. Ba siya mga pang sport tapos ginawa siya sa arena. Ay ka na gymnasium na nila kat siya. Oh, Diba oh, na grandstand, ratsyong kang ligis man. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, think you're here to stay. Ako chikiwat na naman. di sa ako nahibaw alang among first day sightseeing nga bus. Pero ako nabantayan puro lagi ta trains eh. Ikapila may binalik-balik sa train station. Siya kuhan na, train to Shusan. Madugay, mas jumbi ng mga bukang. Tatasit Ay, naku. Station. Pagalit na kasugod. Pagalit na kasugod. So right now, amo nang
achieve ang sightseeing bus. Finally, namin diri sa Taipei Main Station. Nagsagawa sa ilang Taipei Main Station kanan. Ang kaning clock na sightseeing bus. So, nadiri ang ruta, Taipei sightseeing bus. Yung makita, ang kanilang 5 may achieve. Tilabad na. Tama na siya guys, so bali, ang kanila mang 5 may achieve. So, nana siya malalayang ruta. So, kanila daw siya, agian siya sa red nga ruta, then both red and blue. Red, then both red and blue, then red. So, technically, ano siya mong agdon nga time schedule. So, ano siya ang ruta, nilawin ko sa kay Davao. So, right now, ang ato i-present lang sa bus kay ang QR code. Oh, in fairness, buhi pa ilang people, no? Working pa ba siya? So, in fairness, buhi pa ilang payphone code. Ay, payphone code, ilang payphone machine. Sabi niya na best, mo siya na best. Oh, true. Dahil ko sa nag-171, akong katawag sa OMA. Sabi niya na, Hope, Piso. Anong una kay Etel, all a friend, all a family. I can only imagine how it is to be with you. From the first day I saw your face, I knew this love was true. But you already taken, nothing I can do. So I can only imagine how it is to be with you. I can only imagine us both loving through the night. I can only imagine us together side by side. Hello guys, right now ako diri sa National Chiang Kai-shek Monument. Mo ni siya ang monument ko sa pinakasikat nga tourist destination diri sa Taiwan, Taipei. Og gito ko din siya in honor of Generalissimo Chiang Kai-shek. So, technically daghan kay tao diri sa palibot. Actually, nag-time-lapse na lang ko. If yung makita asap na. Nag-time-lapse na lang ko para na ako ikamay nga shot dire. Kaya kung magpa-picture ko, mura gamay na kaya gusto na ko makita. So, mo siya mag-isiguro sa among sightseeing bus tour. Kaya mo siya ang pinakasikat yun nga tourist destination diri sa Taiwan. Oh, right now, nagpaabot ko nilang informant na. Nakapa-picture na sa ko sa tubangan, nagupuli vega to. So karon guys, kung ano ni siya, concert hall na sa di siya, the same day. So yung kita dito, good. Nasa yung mga temple sa palibot, then ang palibot na palibutan o garden ka na. Palibutan siya o garden ka na. Dahil ang facade, kani siya, ang facade. Then kung ato bang sa facade nga part, makita na ni siya. One kayo. Usa ni sa pinaka-alert nga vlog siguro nako kay wala klaro ang among shots karon. Wait sa. So karon akong gilibot ang area sa mga tao naman sa tunga, so nagpakilid ko. Uy, shoot na wagod. Di ba? Bongga. So akong gipangita silang Chris, kaya sila sa Luyo. Exactly Luyo daw aning temple, so way agianan dira. Pero in fairness, mega mag-picture ka ako diri, no? Wait, mag-picture sa ta. Kunya nabantayan ako ba karong adlaw ba daghan kay mga Pinoy diri. Kay madunggan gid mo ba mga nagtagalog. So murag wait, mangintriga sa ta diri. Mangintriga ta sila mga lafangan. Nasa lang ibalikan sama water, then actually, mga milk tea. Okay, mga milk tea, or chocolate milk tea. 15 chocks man sad. Mahal ba sila tubig diri? 25, arang 25, 30. So, mo siya ang other side sa tower. So wala, bungbong na siya. So mo din yung ilang map. So diri man ko ni Agi, tuyok man ko. So nana ko diri somewhere. Dapat ako diri nga part. So nasa sa Luyo. So tutulad ko sa Chris sa Luyo. Kaya nagipakita si Chris sa Luyo nga murag
kuan, cherry blossom. Feel na ko mo ni siya, kani siya, mo ni siya. Sa ato na agto. Feel na ko cherry blossom sa nilang gipang tanom. Sa ato basahan. Okay, ang katudeng tanom is Prunus campanulata. Feel na ko mo ni siya ang daghan sa luyo. Feel na ko. Huwag na ako diri sa luyo sa temple. Maghapon sila, uy. Actually, ang kanya bagong tapuka, ang gibuhat na mo is pag-abot diri, iyan na lang ni kanay uban nga tay gustong makuha nga mga shot niya. Ako ganahan mas ako magsigig video og mga stabilizing shots. Kay mo biya ka. So akong gi-achieve. Murag ginig bagyo diri, murag bagyo. So karon wala na ako makita ang mga yadz. Very wrong. Kasi naniguro diri mga picture o kana siya. Awesome sila. So doon ako sa Liyo. Hala. Hello, Bes. Asa mo? Pabalik na. Natawa. Kuyog mo nilang Chris? Dili. Ako na rin ha. Asa na silang Chris? Pinasa-vlog ko sa alas 4 ko. Alas 5. Diba, asa na silang Chris? Padong sa sila vlog ko. Alas 5 mo. Isabot. Sige. Okay. Babush. Bye. Bye-bye. Oh, di ba unsa kang giperts ako mga kuyog? Uy, mga saktong mga plano. Tsaka mo ni diri, uy. Di ba siya bongga nga cherry blossom? Di mo ni siya yung nasa pictures ni Chris. Saka ni siya ba? Kani. So, dili pa man siya yung nakalabong. So, dili siya yung nakavega. So, di na lang ako i-push ang picture. Di ko sure. Mga na lang sakura. I-check na to. Na may mga signages diri. Uy, ato ko na pamasako, no? Nagyaw-yaw, dyan ko na ako rausa. Ang nga niya is Rhododendron endicum. Then nasa sila mga grapes nga Vitis vinifera and Tylopora ovata. Nag-attempt ko og search unta sa history aning sa kaning nga temple. Unya, ang nakapait every time mag-search me, tanaw ko na mga manggawas. Away niya makita, oh. Awa. Oh my God, na. Basta ang mga manggawas sa mga Chinese character, hindi kasabot. So right now, pasakan namin sa Taipei 101. Oh, atong kumusta? Actually, ang weather din is muro ng tugnawa. Ato sa kumustahon ang wala kadala og jacket. Kumusta, Ses? Kaporting ni Pisa. Oh, katol na dyan kayo, like seriously. Ako na dinig na. Actually, nagdala ni siya jacket ganiya. Di lagi ko no, kaya ra lagi ko no. So, gibilin sa yadz. Ang plano na ko is mag-backpack manunta ko. Kaya camping. Hoy, kumusta ang mga ang naka-shorts? Oh. Tugnaw dyan kasi guys, promise. Yeah, wala pa makontento kaya naka-shorts. Nag-melt pa. Ayoko ko alam. Tugnaw kayo. Diba? Lakas mo ka-fresh. Tayo na siya mabugnaw man. Muna siya karne. No? Galaman? Kuping. Hello, what the? Sumpod. Ganang kayo tupod. Ay, magsaba. Uy, tawa-tawa mo. Bawal naman kayo sa alam. Oh, isod sa pull and bear. Oh, pulan bear. Palitan sa kitanaw. Oh, bagman. Bag may kitanaw. Oh, lang siya. Makalakas Oh, makalay. maka-fresh na sa lahir. Diyan yung mga akong face. Kaya ma-close na ba? Ma-open, ma-close. Sabi yung makita ang Taipei 101 ay fountain diri sa kilid. Ang kanil siyang fountain sa kilid, blocker ni sa chi para sa feng shui expert. Kay malas na siyang area ha. So butangan nila kanang fountain para mabuak daw ang chi, something chi. Basta feng shui stuff. Kaya mabantayan nimo walay fountain dito sa Pikasay. Di ba usually kung pag decoration na siya, parisan man gid na. Dili, kay naabel tayo gitawag og single. Then kay Bao ka nga, kanin siya, morang din nag-inusarang building nga nagpatong sa active fault line. Really? Diba? Kaya baka active fault line, diba? Kanang Yeah, of may course. permit prone sa linog. So, ano siya kahusgan? So actually guys, tanda na mong mga
kalaki diri naka-book na daan via Klook, naka-pre-book na namo daan. Sa mong agency nga. Sa among agency. Warga agency. Varga Agency. So kung ganahan mo guys nga smooth o convenient na inyong paglaag sa Taiwan, I-contact si Ruby. may contact lang si Ruby. Murag bidugo nga agent. Unsa sige kuan na to? Unsa kuan na? Klook? I actually asked the concierge where can we get this the voucher, and she told me that you'll see escalator, and under escalator you'll see elevator. So guys, in zero visibility man daw kuno ang Taipei karon. Beauty, bas ka na murag mapapos. Oh, bitaw, ano na? Gituyo man na kay para syupa ko ba. Ako usbo na sin zero visibility man ang observatory karon sa Taipei 101 among gi rebook nga mo ang ticket. Apo siya niya uy. So among giribok among ticket to Monday sa among last day na lang diri sa Taipei kay para sayang. So right now, uli lang sa amin mo pahuway sa amin, pag kita may mga tulog. Kuan na mag 24 hours namin gamata. So scary. So hello guys, so man among adlaw, tour na lang tamo sa among balay, gamay nga balay. So actually naman yun sa saan di ba? Sunchan? Ha? Songshan. Ay, Songshan na di NG. So guys, tira kayo. So mara niya siyang among kuan, mara siya ang room. So then mo ni ang kusina. Anam siya. Anam, mora to siya.